guys, welcome back to my channel. So it's me again, Shan Daily, and for today's video, share ko po sa inyo kung paano ba ma-restore or maibalik ang mga na-delete natin na video sa ating gallery. Okay, so ngayon subukan kong mag-delete ng aking video dito sa aking gallery. Ayan, so etong tatlong video na to, subukan kong i-delete. So, i-remove ko po siya or i-delete. Ayan. So, alisin ko din po siya dun sa ating trash. Dito sa recently deleted. Yan. So, eto yun siya. So, yung tatlo ang na-delete ko ngayon. So, i-clear natin para mawala lahat. Ayun. So, wala na siya dyan. Wala na lahat. Okay, ngayon naman, pupunta po tayo sa ating Play Store and then may i-download po tayong isang application. Ayan, mag-download po tayo ng Deleted Video Recovery. Ayan, yan po yung i-type nyo. And then, ito po yung ginamit ko. Ayan, ito. So, click lang natin. Ayan, na-install ko na po siya kanina. Ayan, i-install nyo lang po sa inyong mga Android phone. And then, i-open lang natin. So, may ads na lalabas. Ayan, click lang po natin yung X. Okay, and then i-choose natin yung English. So, click po natin yung restore. So, may ads ulit. Lagi lang po natin i-click ang X. Ayan, and then click natin yung allow. Tapos, click po natin yung restore deleted videos. Eto. So, ayan, nag-scanning na siya. Please wait daw. So, ayan, scanning completed. So, kung napapansin nyo po, 53 po yung nakita or naibalik dahil dun po sa trash is marami pong, nakita nyo naman po kanina, marami pong video dun and mga photos. Tapos, kasama na po yung tatlong dinilit ko. So, siguro napasama yun sa pag-restore. Okay, try natin buksan.
So, click po natin yung show deleted files. Yan. And then, wait ulit po natin yung ads. So, ayun. So, lahat po ng na-remove nyo or na-delete nyo, maibalik po siya lahat. So, may 12 videos, may 4 videos dito, 7 videos. So, lahat po ng videos na i-delete doon sa trash and kahit mga photos, maibalik po siya lahat. So, hanapin po natin yung ni-remove ko kanina. Ayan. So, ito po yung isa sa mga dinelete ko kanina, yung tatlo. Ito din isa. Tapos, asa na yung isa? Ito. So, kung gusto nyo po siyang ma-restore, so, i-click lang po natin yung box. Yan. So, kung ano lang po yung malagyan nyo ng check, so, yun lang po yung maibalik. And then, click natin yung restore now. And then, okay. Tapos, click lang po natin yung grant permission. Hindi po natin siya makikita dito sa gallery natin. Okay, ayan, wala po siya. Hindi po siya naibalik. So, dyan po nakalagay yun kanina. And, makikita po natin siya sa ating files. Sa ating files ng ating cellphone. So, click natin yung videos. Kung videos po ang gusto nyong tingnan. Ayan. So, hanapin pa natin yung naibalik. So, eto po yun. Yan. And then, ito. Tapos, ito. So, yun lang guys. Sana nakatulong po ang video ito. And kung bago ka pa lang sa akin channel, please give me thumbs up. And wag na rin pong kalimutan mag-subscribe and click the bell button para updated po kayo sa mga bago kong tutorial video. Thank you so much and see you on my next vlog. Bye!